Nagbabawi ah. Isang orang nga palpalbusan nga ng makmam na datalit na minusahan. Nakay, kung ano na pang kajariyon ninyo? Kung ano na pang kajariyon ninyo? Saan ba ko? Magmadilit na. May kapay man. Hinggan ata, bakay-bagahan ito nga mati ka palbusan. Ano din, mong bakit tagamit ni Kota, ni Agi Cosmic ko, hindi XO. Okay na nga, problema na ta. Siyempre, aga po niya ang punta aja di sa panita pati buya ng aso. O ano problema dyan? Isang mga mati pa kayo ba, kalitan makasubli aja na. Break lang na. Iirit na kaibigan niya natin, kasama ka niya na makasubli. Isang oras lang kaya pang ka. Tatlong maano. Ang subidirit na. Guys ba kayo? Tatlong maamo ah. No. Sa ba? Uy, tatlong makitang no pa. Ano. Agpay-pay-supay nga subidirit ng kanya na. Kahit mga nagsubli kas jacket na nakanyak may. Ano yung katutara din ang tama kay sinubla ng tayo? Ah. Na, nagpapaysa ba kayo? Uy nga road. Nagbabawi ah. Isang orang nga palpalbusan nga ng makmam na datalit na minusahan. Nakabalik kita. Nala? Nala? Wala ano? Ba't madibagbagin? Nakarubot ka magaya. Siyempre, asin ko makita na nga, nagmadimot ng ulo na nakakapanakas siya, siyempre. Kaas ko yan. Ay. Kung ko na lang! Malian na Di, kung ko na lang! Kung ko na lang! Bakit? Naka na bakit? Nala, kung ko na lang! Ay! Kung ko na lang, kulat kayo! Ni? Nala? No! God! Kung ko na lang, ajay! Hindi kung bakit ah? Nala, nakarubat ka man. Kung na lakit din, o madibagbagin na, nakarubat. Nala? Kung ko na lang, kung nakajay ka! Napahanay.